Hello mga kalab-lab-lab! Welcome to my vlog again! Ayan, nakababa tayo ng Barcelona sa super haba ng biyahe. Nagkaroon tayo ng jet lag na hilo-hilo. Ayan, tinamad magluto ang inyong mga ka-friend vlog, mga kalab-lab. Ayan, nag-order tayo ng palabok. Taran! Yan, imumukbang po natin. Kasama ko po dito isa nating ka-friend. Ayan. Pakita ka naman, mag-finish Siya po ang aking kasama, kalablab and ka-friend, si Miss Annie Tendencia po. Ayan. Pasensya po, gutom na. Super gutom na po kami. Kaya kakain po tayo. Kain tayo. Ayan, umpisahan na natin. Okay, let's eat na. Dito yan. Para kita. Dito ka. Dapat medyo tinas mo. Para siya makita. Okay lang yan. Gutom-gutom na tayo. Kain muna. Kukuha na ko. Kumuha ka na. Ayan. Kain lang. Kain ching-ching. Kain, Ching. Yes, of course. Namiss mo ba ang Barcelona? O ako ang nakamiss sa Barcelona? Ikaw na kami. Dito sila. Isang isang buwan, walang baba. Isang buwan, mahigit. Ay, mahuhulog na. Sa super gutom na natin. Ayan, parang ang sarap-sarap ng kanilang palabok na order. Magkano to? Magkano order? Dito tanda. Isang order po namin, isang bandehang malaki. Ayan. Hindi po namin alam kung kayang ubusin namin to. Lagyan po natin ng kalamansi. Wow, sarap. Ayun yung sauce ko. Gusto mo ng sauce? Ubusin natin. Oh, wow, Sarap ng lemon. super yummy. Ito yung juice mo. Meron pa po kaming juice dito. Detox po to. From Philippines. First bite. Tikman natin. Bakit itlog? Ano nga ba ng pasta? First bite. Kung mauulit tayo sa mga nagluto. Sarap. Masarap ang luto ng palabok. Juicy. Hindi siya dry. Hindi po siya hindi po siya kulang sa sahog. Ang dami-daming halo. Yan, may hipon. May pusit. Mayroon pa tayong tawag dito, yung itlog. May yung giniling, yung sitsaron na dinikdik. Sitsaron nga yan. Sitsaron baboy. Sitsaron baboy. Ayan, kain-kain tayo mga kalablab dyan. Sa super layo ng biyahe ko, lang ako. Public transportation ng amo ko. Mahilo-hilo ako. 2.5 hours mahigit. Bawal kumain bawal kumain sa autobus. Pinapagalitan ng driver kasi mga nakamas yung mga tao.
Super gutom ako. Nakakadalwa na yan si ano. Yummy! Super dami talaga, oh. Tingnan nyo. Halagang magkano nga to? Annie Bulls! Hmm? Magkano itong order namin? Baka may bibili din eh. Saan? Sa taga-Pilipinas. Magkano? 10 euros. 10 euros. Hindi namin kayang ubusin 3 araw bago maubos ang order na palabok. Dapat sabihin mo magkano yun sa peso. Sa peso, Nasa magkano? 600. Sa peso po ito halagang 600 euros. Ma, 500, 500 pesos. 70, gano'n. Kasi 57 ang palit, di ba? Ayan, 500 pesos daw po ang 6 euros. Murang-mura na sa dami ng rekado. Sarap. Sarap. Libre luto pa, libre gas. Yan, mga kalab-lab, kain po tayo. Tuloy ang kain. Sulit ka na, hindi ka na napagod. Walang pagod, kundi kakain lang. Pagod lang yung bulsa kasi magbabayad. Mga ano, bagong labas ano sa trabaho. Siyempre, kailangan may pocket money. Di ba? Namiss ko pa rin to. May libre ng palaya dito. Kain tayo. May libre ng palaya. Sa 10 euros, may libre ng palaya. Wow. Ayan, kain tayo ng ampalaya. Ampalayang may itlog. Ayan, nahulog na. Kunin natin, sayang. Another one. Tayo ng mga hipon-hipon dyan. Sa mga allergy? Sa muscles. Allergy ako sa muscle dahil ano, nasobrahan ako doon sa ano, sa bahay bakasyonan namin. Mahilig sa muscles ang aking bossing. Hindi ko pa pala na-post yun. May muscles na kumain ka ng 1 kilong muscles. Kalain niyo yun, nagmukbang si Annie Tendencia ng ano, 1 kilong muscles sa ano. Makakatulog na sa super ano sa dami ng muscles na nakain. Samahan po natin ang ampalaya kung anong lasa. May ampalayang bunga, may ampalayang dahon. Hindi mapar. Dumidikit. Ang sarap. Alam niyo ba si Annie Tendencia, bagong labas pa yun sa trabaho, inintay ko pa. Anong oras na ngayon, amiga? Try? 9 p.m. na ng gabi. Kaya super gutom na. Kain lang. Ano yun? Tubig. Tubig. Masarap din ang ampalaya. Busog na ako, kaya lang parang gusto ko pa pero busog na. Busog na Ano ba daw yun? siya pero gusto pa. Pwede pala yun ano. Kain pa. Busog na pero gusto pa. Kaya nga,
Kaya nga imumukbang natin pero hindi natin kaya. Kasi ramdam ko sa tiyan ko, busog na ako. Kaso gusto pa ng bibig ko. Namiss ko din talaga ang ampalaya. Kasi sa bundok, puro karne. Bawal po sa atin ang laging karne. Dahil sa kaso ko pong nagkaroon po ako ng breast cancer dati. Ang kailangan po natin mga vegetable, healthy foods. Ito pong ganito pwede, mga fish. Yun yung kaya ito bukas. Ito ko sa bar na. May palibreng detox po. Garcinia. Garcinia daw po. Inano ko siya, minix ko. Garcinia? Dalawa? Garcinia Nasaan? juice at saka rin. Andun yung Patingin ko nga ba yan? Ito ko yung kahon. Yan nga. Yung kahon lang. Yung kahon, hindi pa bukas. Sarap na ang palaya, tsaka palabok, pinaghalo. Grabe. This and this. Ayan po, mga kalablab. Ito po yung aming ginawang juice. Ayan po. Garcinia daw po siya. Ayan. From Unified po siya. From Unified. Yan po, iniinom namin. Anti-cancer din ba to? Okay. Anti-cancer po. Kaya po, ayan. Yan po ang ito po ang iniinom ko palagi dahil ako po ay nagkaroon ng cancer breast dati. Ayan. Detox po tayo. Sa mga taong kagaya ko po na nagka-history ng cancer, very lang po tayo, healthy food. Tuloy. Last na to. Last na yan. Last na daw po. Bukas na ulit. Kahit alin. Baka hindi makatulog. Sobrang kamusod na. Kumain kasi ang tinapay. Asin. Hirit pa ba ako? Sug na. Kaya mo ba? Kaunti pa, kaunti pa. Super gutom ako. Gutom na. Doon nakatulog ka. Hindi ako nakatulog. Hihilo ako. Yung 2 oras nang umalis ako. Hindi ako nakatulog. Nakahiga lang ako. Hilo ako. Cellphone ko yata na naman. Nanonood lang ni Whitey. Hindi ka naman nakatulog. Tuloy ang kain. Ayan. Ang bigat nito. Sa daming minumukbang nito. Ang bigat oh. Ang dami kasi. Daming halo. Pero masarap ako. Ang sarap siya. Ayos ang timpla no. Best seller nila yan eh. Bestseller niya to. Ayan guys, natapos na po yung mukbang namin. Hindi namin nakaya ang challenge na isang bandeja ng palabok.
Sa mga tao kagaya ko po na nagkaroon ng breast cancer, ito lang po, tamang-tama po sa atin yan. Ito po siya. Guyabano, hindi ko alam kung anong tawag dun sa isa. Garden, ano? Anong fruits yan? Ito is the London flavor. Mix the London flavor. Yung isa is guyabano. Guyabano. Marami yun eh. Mango. Basta nakalagay po dito Garcinia. Mango guyabano powder. Garcinia gamboja. Yeah. Ayan. Pag uminom ka niya, ito dapat talaga uminom. Ay, masarap po to sa medyo medyo malamig-lamig na tubig po yan. Ayan. Ay! Ah! O di kayo, habang ako nasa trabaho, sige. Meron daw kung po maglilipat kami ng bahay, meron daw po kami titingnan ng bahay bukas. Ayan. Ilang po tayo ng detox. Ang sarap. First time ko. Magkano isang kahon? Parang nandun yung price. 3 days ko pa lang siya. 1 week. 1 week ko siyang inaano. 1 week mo na iniinom, effective naman. Napakasarap. Tsaka yung may mga problema sa sa Liver. lahat maraming sandala. Tsaka yung sa pagdumi, number 1 napakaganda. Sa mga Lilinis constipada na po, dito. constipation po, Constipated. maganda rin Yung sa na po mga ito. bowel, napakaganda niya. Pag gumising ka sa umaga, hindi naman Madali ka makatulog. Oo, Ayan. pero mas Sa mga kulang madali din daw ang po sa tulog, kaya din po daw, effective din daw po itong aming iniinom na to. Pero mas sa akin yung yung barley. Barley? Matulog. Ayan. Wala dyan yung barley sa pagtulog. Ayan. Try mo na yan palagi para Okay. I-present ko po ulit sa inyo, ayan. Sa mga kagaya ko pong nagkaroon ng breast cancer po, ayan po. Ayan. Makikita niyo po ito sa Unified, made by Philippines, ayan. Sa gusto pong mag-avail, message nyo lang po ang aking YT, ayan. Andun po, malalaman nyo po. Okay po, natapos na po yung aming pagmukbang, marami pong natira. Bukas Ayan. ulit. Bukas daw ulit. Abangan nyo bukas kung ano yung aming imumukbang ni Miss BFF, ayan. Comment below po, share and like po, and don't forget to hit my bell button to notify you na anong susunod namin mukbang para bukas. Surprise! Bye-bye! Good night. And good night!